problema. Mas na ayan na Sasunugay ta Naranya kapit sa hindi ayan na. Dayjay na sa bunisan nyata Japay makabunayen Amang wibuyaken kwa na Nay kita eman Tumisi Uray sang samit Isula unay tinapangawit Isem ni manungko No isot ko'y buyain Kas rosas da jepiping na Ketegang net kay marfilang ipen na. Adan tulawaya Anyaw ti panggit mo Inaktuidaton to'y napod nung ayat ko Intun no makita Ni manong kong agsulsulo Tutudingan na Pinakatang kaya Kayat na ay di pa'y ang muang. Hindi man lakunak No bilang aklunen nak Iserbik bagikan manong Aging ganat tong palto'y biyag Hoy Marie, kitae mo? O Ate Rose, Kitid matanak ne? anya ka ket na siya? Anya nga si ka, ket palpaluti panakpay? Siyak na ket ti kayat na. Nay kita eman Itaek ne uray sang samit Isula unay tinapangawit Isem ni manong ko No isot ko'y buyain Kas rosas kay jupiping na Ketegang net kay marfilang ipen na. Adan tulawaya Anya ti panggit mo Inaktuidaton to'y napod nung ayat ko Intun no makita Ni manong kong agsulsulo Tutudingan na Pinakatang kaya Kayat na ay di pa'y ang muang. Hindi man lakunak No bilang aklunen na Iserbik bagikan manong Aging ganat tong palto'y biyang Masidegan ni, nastar kan ah? Pag nanervyusa, lamlam na isa na si ka.